Hello everyone, today's video, I'm going to help you play the song. Ituturo ko po yung kantang Ang Atong Diyos Maayo, Cebuano Christian song. So, may nag-request po nito na kaibigan natin dyan. So, para sa iyo po ito. So, yung kantang ito po, madali lang po ito. Gawin nating simple po. So, Ang Atong Diyos Maayo, Walay Pag-usab. Tama po, walay pag-usab. So, let's start with the intro. Yung intro po niya, medyo mahirap po yung original, pero gawin nating simple po. A minor po tayo. A minor, G, tapos A minor. So, dalawang bisis po. Tapos F, A minor, A minor. Okay po, yung intro po ganito po, simple, ginawa natin simple po. A minor, tapos lipat sa G, tapos balik sa A minor po. Okay? Ang Atong Diyos Maayo, intro po tayo. A minor, G, A minor, tapos F, tapos E minor, E, tapos balik sa A minor. Wag na. Direkta po tayo. Ang atong Diyos maayo. So, dyan po pasok ng verse 1. So, ulitin natin yung intro po. A minor, tapos G, tapos A minor. Dalawang bisis po ito. A minor, G, A minor, tapos F, na A minor, balik sa A minor. Pagkatapos niyan, intro, verse 1 na po tayo. So, verse 1, ganito yung verse 1. Atong Diyos maayo. A minor po tayo. Yung strumming po natin, down, up, down, down, up, down, up, down, up. Sabay niyo po sa bilis ng kanta. Ang atong Diyos maayo, biya kitang giyatiman, wala pa niya pasagdi. Tapos F, panahon. Tapos A minor, sa panahon sa atong kalisdanan. Balik sa A minor po. Okay, yung verse 1, A minor, tapos F, tapos E minor, tapos A minor. Okay? Verse 1 po tayo. Ang atong Diyos maayo, iya kitang giyatiman, wala ka niya pasagdi. F, panahon. A minor, sa atong kagusdanan. Balik sa A minor po. Mausama ng imong higala. A minor. Mausama ng imong hinigugma, mausama ng imong ginikanan. Tapos F, ang atong Diyos. Tapos E minor, walay pagka. Tapos balik sa original A minor. Usa. Yun po yung buong verse 1 po. Tapos chorus po tayo. Pagkatapos kausa, chorus F, busa singing. F po yan. Tapos balik sa C, singing. Tapos G, singing of hallelujah. Tapos A minor, hallelujah. Tapos F, sayaw. Tapos C, sayaw. Tapos G, sayaw. Tapos A minor, siya. Tapos F, lukso. Tapos C, lukso. Tapos G, lukso sa kalipay. A minor. Tapos F, ang atong Diyos. Tapos E minor, walay pagkausap. Balik sa A minor. So, lagay ko po lang dito yung chords. So, yun po yung chorus. Yung chorus kantayin natin. Busa, singit, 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 oh hallelujah. Saya, sige saya, sayawi siya. Lukso, sige lukso, lukso sa kalipay. Ang atong Diyos, walay pagkausap. Tapos second verse po. Mga hanaw man ang kalibutan, tapos mga patag man ang kabukiran, mausap man tibuok kalibutan.
same chords lang po to sa verse 1. A minor po tayo. Apa ng Diyos, F, A minor, walay pagkausap. Balik sa A minor. Tapos chorus po tayo. F po sa singit, singit, singit o hallelujah. Sayaw, sige sayaw, sayaw, sayaw. Lukso, sige lukso, lukso sa kalipay. Ang atong Diyos, walay pagkausap. Ang atong Diyos, walay pagkausap. Ang atong Diyos, walay pagkausap. So, yun po yung tutorial natin. Ulitin po natin sa simula po. So, simula po ganito po. Nang nang da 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 da. E minor, J minor. Na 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 na. Na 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 na. Verse 1. Ang atong Diyos maayo, iyak kitang iyakin man. A minor. Wala kang riya pasate. Panahon F sa atong E minor. Kaisnanan A minor. Mausama ng imong higala A minor. Mausama ng imong hiniguma. Mausama ng imong hinikanan F. Ang atong Diyos A minor, walay pagkausap. Chorus po tayo. F po sa singit, singit C, singit G, hallelujah. Sayaw, sige sayaw, sayaw, sayaw. Lukso, sige lukso, lukso sa kalipay. Ang atong Diyos, walay pagkausap. Mausama mga patag man ang halangin, mga patag man ang kabukiran. Mausama ng bukan-bukan. Apa ng Diyos, walay pagkausap. Chorus po tayo. Usa singit, singit, singit o hallelujah. Sayaw, sige sayaw, sayaw, sayaw. Lukso, sige lukso, lukso sa kalipay. Ang atong Diyos, walay pagkausap. Ang atong Diyos, walay pagkausap. Ang atong Diyos, walay pagkausap. So, yun po yung tutorial natin. So, I hope na may natutunan kayo. So, please, God bless sa inyo. At pag nagustuhan niyo po yung tutorial natin, suggest po kayo ng kanta. And then subscribe na rin kayo and then like this video. God bless.